Kain tayo guys. Ang aking ulam. Yan. Manok. Kain muna tayo dyan. Kain natin kayo dyan sa inyong mga kinalalagyan. Nakita ko sa aking accommodation na may itatrabaho na naman. Kain tayo guys. Unang subo sa inyo. Pangalawa para sa akin. Ito lang buhay dito yan. Ang ulam ko. Ano? Manok. Manok na inasiman, sinampalukan. Hindi naman sampalok ang nakalagay. Yung lemon. Lemon kasi dito eh. Lemon ang pang-asim ng sampalok. Ay sana kami sampalok. Guys, kain tayo. Malayo pa ang aking ano eh. Ang uwi ko eh 6 months pa o kaya 7 months pa. Pagtitest ko dito sa Saudi. Wala eh. Naghirap pa siya sa Pilipinas. Hindi ka nakipagsapalaran dito sa Saudi. Wala. Kahit minsan eh tapos yung pinadadalhan mo ng pera, hindi pa nagtitipid sa Pilipinas. Ay may mga asawa dyan ng Saudi, hindi pinupulot ang pera dito. Tipid-tipid kayo. Baka magkasakit yung mga asawa ninyo. Biglang umuwi. May ipon kayo. Kung walang ipon, ay nga. Nga ang aabutin ninyo. Tapos makakatulad pa kay kay halimbawa babae ang nagpunta dito sa Saudi. Makakatulad pa dun sa yung nag-asawa ng engineer. Nagkabit, iniwanan yung 5 asawa, 5 anak. Sumama dun sa engineer, di naman pala engineer. Engineeran lang. Yung pala naman, bodigero. Basic na babae yun. Iwanan yung mga anak niya. Kalibugan na yun. Kalibugan na yung ginawa. Ipin mo 5 anak niya. Pinagpalit dun sa isang lalaki na ayos naman yung asawa niya. Napakabait ng asawa niya.
Ba't kaya may mga ganong babae, no? Siguro madami yun. Buti yung asawa ko, hindi ganun. Kung ganun, eh, papalitan ko agad, hindi na ako mapunta kay Rapi Tulfo. Nakakahiya eh. Pero dahil nga sa pagmamahal, ay talagang pinatunayan talaga ni, sino pangalan ba nun? Ano bang pangalan ng lalaki na yun? Charlie? Talagang pinatunayan niya talagang mahal na mahal niya yung babae. Talagang, pero hindi na sayang yung pagpunta niya kay Tulfo. Kay Rapi Tulfo. Dahil nagkaroon na siya ng tricycle, bagong tricycle. Tapos nagkaroon pa siya ng pera, ng kapital. Nagkaroon pa siya ng sariling negosyo. Napaganda yung buhay niya. Hindi na sayang yung kanyang pagiging viral. Saka talagang naman eh. Mahal naman niya talaga yung babae. Dahil hindi niya mahal yung babae, hindi siya iiyak, hindi mapapaiyak yung si Charlie na yun, yung lalaki na yun eh. Mahal na mahal talaga niya yung ang pinanood ko ngayon, ako'y napapaiyak din eh. Kasi minsan, yung unang abroad ko dito sa Riyadh, muntik na rin kayo magkahiwalay ng asawa ko dahil sa yung chismis. Naniwala ako sa chismis. Muntik na rin kami magkahiwalay ng asawa ko. Talagang ako'y muntik na din ako talaga napaiyak din eh. Alibasa nga mahal na mahal ko din yung asawa ko. Kasi yung mga anak ko ay talaga ako napaiyak din. Yung pinanonood ko yung si Charlie Lozada na yun, talagang ako'y napaiyak din eh. Ang tindi ng istorya ng buhay ng tao na yun. Talagang mahal na mahal niya yung babae. Siguro marami talagang babae na sabi nga nila ay Makati. May kakatihan. Talagang may ganung babae talaga, hindi maiwasan. Sadyang hindi nakakatiis. Dito ko hindi naman sa lalaki, mayroon din naman eh. Bihira na talaga yung mga lalaki nagmamahal na katulad namin. Bihira na yung mga sweet at mapagmahal na katulad namin ng lalaki. Bihirang-bihira na. Siguro mga 100 lalaki, baka mga 20 na lang kami. Bihira na yung katulad namin. Tapos sa mga babae naman, kala kasi ng iba, mga lalaki lang nagluloko. Eh, mas madami pa yung babae nagluloko. Hindi naman lahat. Hindi naman nila lahat. Kasi baka may mga friends ako dyan na tinatamaan. Malay mo, totoo. Hindi naman lahat na babae ganun. Meron din sa 100 din na babae, baka 20 lamang din o kaya 15 lang ang mapagkakatiwalaan. Bihirang-bihira. Kahit marami ng anak, ba't ganun? Talagang nag-aano pa rin sila, naghahanap pa rin. Siguro talaga hindi maiwasan talagang ganun ang kanilang padali. Malupit.
Ay siya, sige guys. Hanggang dito na lamang. At ako'y wala na kinakain eh, babusog na. See you na lang sa susunod nating video. At subscribe kayo. Kita kung nanonood ka. Huwag mong kalimutan pindutin yung subscribe at saka yung icon bell para lagi updated ka sa mga video na aking i-upload na bago. Okay? Salamat sa panonood.